What's up? This is Baron Husband and welcome to our first vlog. So, for this channel, we will be doing a lot of baking, cooking. Sabihin natin, mag-share din ako ng mga budget-friendly recipes. I am doing this for the sake of gusto kong i-share yung knowledge ko for cooking. Naniniwala ako na di kailangang maging mahal yung isang pagkain para sumarap. You just need alternatives. So, well, that's it. Ang daming chichibureche. Mamamalengke ako. It's my birthday and magluto tayo ng lechon belly. Okay? Bye. See you later. So I'm back home. Kaagaling ko lang from the market. Ready na ba kayong matutunan yung lechon belly recipe natin? Habang nagpe-prepare ako, screenshot nyo na itong mga ingredients. For this recipe, kakailanganin natin ng 1.5 kilo ng pork belly, boneless. As you can see, mas mataba yung other side ng pork belly ko. So, ginawa ko, binutterfly ko siya para humaba and para mas madaling ilagay yung filling at i-roll yung lechon belly. After nating pantayin, pabaliktarin natin yung baboy, tapos ipopoke natin yung skin niya. Etong procedure na to ay nakakatulong sa pagiging crispy ng balat ng lechon. After nito, pwede na nating iset aside yung baboy, then mag-proceed na tayo sa paggawa ng brine natin. Gagamit tayo ng mortar and pestle. Sa pagdikdik ng bawang, maglalagay din ako ng asin. Nakakatulong to para mas lumabas yung katas ng bawang at para mas maging malasa yung garlic flavor ng magiging brine. After nyan, maglalagay lang ako ng pepper. Tapos ulitin natin yung pagdikdik. Then, lemongrass. Yung dahon na part, ibubuhol. Tapos yung ugat na part, didikdikin gamit yung dulong handle ng kutsilyo. Tapos, i-chop, then set aside. At last, maghiwa lang ng red onion and pwede na tayo mag-proceed sa assembling. Ilagay lang natin lahat sa isang lalagyan, sama ng isang taling spring onion. Tapos maglalagay na tayo ng 1/4 cup sugar. Kakailanganin din natin ng 2 cups ng water. Ito yung para pakulo natin. I-boil lang 5 minutes ang brine concentrate para ma-develop maigi yung lasa niya. After ng pakulo, i-ready natin yung 3 cups ng ice natin. Ilagay lang natin directly sa brine concentrate. Ensure natin na malamig na at tunaw na yung mga yelo. Pagkatapos, pwede na natin ilagay yung baboy. Cover lang natin at i-chill natin ng minimum of 4 hours or pwede overnight. After brining, kailangang hugasan yung baboy. Pag di kasi natin hinugasan, masyadong maalat yung magiging outcome ng product natin. After hugasan, i-ensure lang na mapatuyo ito maigi. So magpe-prepare na tayo for our stuffing. Kailangan lang natin itong lemongrass, onion, bawang, tsaka na spring onion. Lagay lang natin sila lahat sa isang lalagyan. Kailangan tuyong-tuyo, especially yung skin ng baboy. After i-pat dry, i-season ng pepper. Tapos, ready na tayo mag-roll. I-layer lang yung mga ingredients. Unang-una sa bawang at sibuyas. Pagkatapos yung spring onion. Huling-huli yung lemongrass. Iikot lang natin ito. Pagkatapos i-rolyo, kumuha tayo ng kitchen twine at itali natin ng mahigpit. Kung wala kayong kitchen twine, pwede siguro kahit anong panali. Ang importante, matibay at malinis ang gagamitin nyo. Kumuha ng shallow baking pan na may wire rack sa taas. Kailangan naka-incline yung lechon belly para may saluhan ng drippings habang niluluto sa loob ng oven. Bago lagay sa oven, importante, brushan ng oil yung skin na lechon belly. Nakakatulong to sa kulay at sa pag-crispy ng balat. I-bake sa preheated oven with a temperature of 395 degrees Fahrenheit and i-cover siya for the first 1.5 hour.
After 1.5 hour, ito na itsura niya. Babrushan uli natin ng oil yung labas. Tapos, i-bake natin uli for another 1.5 hour. So, it's been 3 hours mula nung nilagay natin yung lechon belly doon sa oven. And I think it's done. So, you wanna check it? Let's go. So, luto na ang ating lechon belly. Kailangang i-rest ng 15 minutes bago hatiin. Ito ay para ma-ensure na crispy ang makilalabasan ng balat natin. Okay na. Pwede na natin i-serve sa dragon sa misis ko. Sana na-enjoy nyo tong recipe ng lechon belly. Okay? And there you have it, lechon belly recipe na pwede mong ihanda this quarantine season. Sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos ko, it's 495 pesos. Ilalagay ko na lang sa description box yung ingredient at cost niya. So, kung meron kayong gustong paluto sa akin, comment down below. And please, like, share, subscribe, and hit the notification bell to get updated on his next video. So, see you next episode. Okay, peace.